Hi! Maligayang araw po sa inyo at maraming salamat sa inyong patuloy na pagtutok at panunood dito yan sa ating programa kung saan ay hatid ay tugon sa ating bawat tanong. And this is SOULution, your grace-based devotions, of course, with me, your host, Verne. At muli po, tayo po ay pinagsama-sama na naman ng Panginoon para tayo ay matuto at mag-aral sa loob ng ilang minuto ay mapagpala sa yaman ng Ebanghelyo ng ating Panginoong Jesucristo. Kaya naman tawagin na po ang inyong mga minamahal sa buhay, sila nanay, sila tatay, sila ate at sila kuya, at sabihan po sila na meron po tayong Bible study online. Muli po, dito lang yan sa ating programa kung saan ay hatid ay tugon sa ating bawat tanong. And this is SOULution, your grace-based devotions, of course, with me, your host, Verne. At syempre pa, binabati po natin ating mga kababayan kung saan man po kayong panig ng daigdig ay hindi po tayo mapipigilan dahil tayo nga po ay napapanood via Facebook Live. At syempre aming pagbati ay good morning, good afternoon, and good evening. At para naman po sa ating mga kababayan ay aming pagbati, of course, mga kaibigan natin sa Mega Manila, isang maligaya at magandang gabi po sa atin. At tayo po ay napapanood every 7 p.m. Philippine Standard Time, every Tuesdays, Wednesdays, and Thursdays. Pero, kaibigan, we've got good news for you. Kung kayo po ay hindi po namin nakakasabay tuwing alas 7 ng gabi, pwede nyo po rin kami subaybayan at makipagsabayan sa amin via our YouTube channel. Punta lang po kayo sa MISMOtv, MISMO. Paki-subscribe na rin po para kami po ay inyong nakakasama at magamit po yung ating mga pinag-uusapan at mga pinag-aaralan sa inyong mga personal devotion, personal meditation, o kaya naman sa inyong mga Bible study. At kagalahan po namin na marinig po mula sa inyo na ito po ay nagiging pagpapala sa inyong personal na buhay at sa inyong mga sambahan. Muli po, maraming salamat at isang magandang araw at gabi para po sa ating mga kaibigan saan man po kayong panig ng daigdig o sulok ng mundo. Inaabot po kayo ng Panginoon sa pamagitan po ng ating programang SOULution, grace-based devotions, of course, with me, your host, Verne. At sa ngalan po ng aking pamilya, kami po ay bumabati sa inyo at nagpapasalamat dahil patuloy po kayong nakatutok at nanunood. Samantala, bago po tayo magtuloy-tuloy sa ating mga pag-uusapan at pag-aaralan, itutuloy po natin ating mga tinalakay at mga pinag-usapan at mga binigyan po ng pansin na may kinalaman po sa ating buhay-buhay. Narito po muna isang awiting hatid sa atin at dalayan ko po na magbigay ito sa atin ng kagalahan habang tayo po ay nag-iimbita, mga kaibigan, para samahan pa tayo at habang inyong inaayos ang inyong mga ballpen, papel at Biblia, pakinggan po muna natin ang awiting ito. Siyempre pa, atid sa inyo ang ating programang SOULution, your grace-based devotions, of course, with me, your host, Verne. Kailan pa man ikaw ang aasahan, kailan pa man ikaw ang siyang lakas, ang tanging tanggulan, anuman ang dumaan, apoy na siyang ilaw sa landas. Panatag ka sa puso kong lumbay, liwanag ka sa kawalang kulay, tanging hangin sa dagat ng buhay, katapatan mo sa akin, wala nang papantay. Nariyan ka, bagamat nagkukulang ako, nariyan ka sa sangandaang kinapapatiran ko kailanman. O Diyos, pag-ibig mo kaluluwa'y ligtas dahil sa'yo.
Panatag ka sa puso kong lumbay, liwanag ka sa kawalang kulay, tanging hangin sa dagat ng buhay, katapatan mo sa akin, wala nang papantay. Nariyan ka, bagamat nagkukulang ako. Nariyan ka sa sangandaang kinapapatiran ko. Kailanman, O Diyos, pag-ibig mo, kaluluwa'y ligtas dahil sa'yo. Kailanman, buhay man iyong inilaan, nang ako'y maligtas sa aking kapamakan. Dakila ka, O Diyos, kailan pa man. Kailan pa man, O Diyos, pag-ibig mo, kaluluwa'y ligtas dahil sa'yo. Kailanman, buhay man iyong inilaan, nang ako'y maligtas sa aking kapamakan. Dakila ka, O Diyos, kailan pa man. Kailan pa man, O Diyos, kailan pa man. Yes, maraming salamat po sa awiting ating napakinggan at siyang nagdala sa atin sa ikalawang bahagi ng ating programa. Dito yan, sa programa kung saan ay hatid ay tugon sa ating bawat tanong. And this is SOULution, your grace-based devotions, of course, with me, your host, Verne. Nagpapasalamat po ako dahil patuloy po kayo nakatutok at nanunood. At muli pa aming pagbati mula po dito yan sa aming maliit na studio ay isang maligayang umaga, pagpalang hapon at gabi para po sa mga kaibigan natin saan mang panig ng daigdig. And of course, binabati natin ating mga kababayan. Isang maligaya at magandang gabi po sa inyo lahat dahil tayo po ay napapanood every 7 p.m. Philippine Standard Time tuwing Tuesdays, Wednesdays, and Thursdays. At para po sa kabatiran ng ating mga kaibigan, bagaman hindi po kayo nakakasabay sa ating Facebook Live, ay pwede niyo pong balik-balikan yung ating mga episodes sa YouTube. Punta lang po kayo at mag-subscribe sa ating YouTube channel. That's MISMOtv, MISMOtv. At pwede niyo po itong gamitin bilang inyong personal devotion, personal meditation, or pang Bible study para po sa inyong mga sambahan. Kaya po, muli po, maraming salamat sa inyong patuloy na pagtutok at ito na po yung panahon para sa ating pagde-devotion. Of course, hatid sa inyo na ating programang SOULution. Muli po, maligayang araw at maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtutok at panunood. Dito nga po yan sa programa nating SOULution, your grace-based devotions with me, your host, Verne. At since ito po ating programa ay naghahatid sa atin ng tugon sa ating bawat tanong. At ang ating pong katanungan for
this episode ay may pinamagatang Is Sickness Ever God's Will? Muli po ang ating episode for tonight is Sickness Ever God's Will. At alamin po natin ano bang talagang sinasabi ng Biblia para mabigyan na po ng tugon ang mga ganitong klase ng mga katanungan. Dahil marami pa rin po sa mga post na nakikita natin sa Facebook dahil po sa panahon natin sa ngayon, nararanasan po yung 2019 nCoV o yung novel coronavirus. Ay marami pong nakikita pa rin po tayo at nakakalungkot isipin na ginagamit daw po ng Diyos ang mga karamdaman at sakit para magsilbing paalaala sa mga tao. Ngayon, aalamin po natin, is sickness ever God's will? Ito po ba talaga ay pamamagitan ng Diyos? Ginagamit po ba niya talaga ang mga karamdaman at sakit para ikaw sa Kanya ay lumapit at mapalapit? I'm so sure ito po ay tinalakay na natin ng mga previous episode natin, pero tingnan po natin sa ibang perspective para lalo po tayong mapagyaman at meron tayong tuntungan na matibay para alam po natin ang kasagutan ng sa gayon. Hindi po tayo nangangapa sa dilim because Hosea 4 verse 6 tells us, My people are destroyed for lack of knowledge. Ayaw po ng Diyos na tayo po ay nangangapa sa dilim. Dahil kung kayo po ay nangangapa sa dilim, delikado po yun. Maaari po kayong matisod at pag natisod kayo, pwede kayong bumagsak. At pag bumagsak kayo, pwede rin kayong mabagok ang ulo. At pag nabagok ang ulo, hindi po malusog yun para sa isang tao. So gusto ng Diyos tayo po ay maging maalam sa Biblia, sa kanyang mga sinasabi at maintindihan po natin ano ba talaga ang puso ng Diyos para sa atin, ano ba yung tinitibok ng puso niya para sa iyo, at maunawaan din po natin ang mga tinapos na gawa ng ating Panginoong Jesus sa krus ng Kalbaryo na may epekto at direktang kinalaman po sa ating buhay at pamumuhay sa araw-araw. Dahil according to 2 Peter chapter 1 verse 2, ito po ay magbibigay at maghahatid po sa atin ng nananaga ng biyaya at kapayapaan. So muli po, sa ating mga pag-uusapan, konting pagbabalik tanaw na pag-alaman po natin nito mga nakalipas na araw, ang tangi at ganap na lunas or antidote to the 2019 nCoV. Gano'n pong inilaan sa atin ng Diyos at ito po ay sa pamagitan ng kanyang bugtong na anak na si Kristo. Ang pangalan din po ay nCoV of Grace or the New Covenant of Grace. Ito po ang pinaka-antidote to the 2019 nCoV or the novel coronavirus. Napag-alaman din po natin na ang nCoV na ito of grace or the New Covenant of Grace was established upon the death of Jesus Christ on the cross. And ito po, pag sinabi natin covenant, ito po ay matibay na tipanan o kasunduan sa pagitan ng Diyos at ng kanyang bugtong na anak ng si Kristo. Ito po ay sobrang ganda kumpara sa lumang tipanan ng Diyos at ng mga Hudyo noong panahon ni Moises. Ito po yung tinatawag na law-keeping covenant. At pag-uusapan po natin, bakit po importante maintindihan po natin ang mga bagay na ito. At maunawaan po natin that this nCoV of grace is far better covenant kumpara sa law-keeping covenant of the Old Testament system. Ngayon, alamin po natin, dahil ang Old Covenant system was just a shadow of good things to come. At ito po ay pinapatotohanan sa atin ng Hebrews 10 verse 1. Let's read para po meron tayong matibay na tuntungan. For the law having a shadow of the good things to come and not the very image of the things can never with these same sacrifices which they offer continually year by year make those who approach perfect. Why? Dahil po sa ilalim po ng lumang tipanan ni Moises, kapag sila po ay nagkakasala at meron po sila isinasagwa on the Day of Atonement. Sa wikang Hebreo, ito po ay tinatawag na Yom Kippur. Sila po ay nag-aalay ng hayop para mapagtakpan po sa pamagitan ng dugo nito ang kasalanan ng Israel. Now, ano po yung efficacy po ng dugo o yung kapangyarihan ng dugo nilang inaalay? Ito po ay naglalast for just 12 months or 1 year. So, tinatakpan po ng animal sacrifice na ito ng kanyang dugo ang kasalanan ng buong Israel on the Day of Atonement for just 12 months or isang taon. Samantala, bakit po natin sinabing far better po ang New Covenant or the nCoV of Grace? Because nung ibinigay po ng Diyos si Jesucristo na siyang kordero ng Diyos, ang ginawa po niya sa krus sa pamagitan ng kanyang dugo, hindi lamang po niya tinakpan ang mga kasalanan ng mga nanampalataya sa Kanya, because ito po ay winasak at pinawi na po niya. For how long?
pang walang hanggan. So yung Old Covenant system, tinatakpan lamang po ang mga kasalanan just for 12 months or 1 year. Pero po sa ilalim ng bagong tipan, kung bakit ito po ay sobrang ganda, hindi lamang po tinakpan ang ating mga kasalanan, bagkus ito po ay tuluyan ng inalis. Gaano katagal? For how long? Pang walang hanggan. And that's why ito po ay sobrang ganda. Yung Old Covenant system was just a shadow of good things to come. At maunawaan po natin that this enclave of grace or the new covenant of grace is a rock-solid covenant. Why? Because this covenant is between God the Father and Jesus Himself. Ito po ay isang napakatibay at ito po ay pinapatutuhanan sa atin ng Hebrews 8 verse 6. Basahin po natin. But now He has obtained a more excellent ministry, inasmuch as He is also mediator of this better covenant, which was established on better promises. Ngayon, himay-mayin po natin kung bakit sobrang ganda pa ng enclave of grace or the new covenant of grace kumpara po sa old covenant system ng law-keeping covenant system ni Moises. Dahil isa-isayin po natin, himay-mayin po natin. Yung passage po ng Hebrews 8 verse 6 nagsisimula sa salitang but. But now. Now, alamin po natin muna yung word na but. Ang ibig sabihin po nito, ang kahulugan nito sa Merriam-Webster Dictionary, it means it was used to introduce a statement that adds something to a previous statement and usually contrasts with it in some way. Ipinapahayag po nito na mas maganda, kaya po may but. Dahil ito po ay talaga namang mas mainam. But now, so ito po yung bagong covenant na meron po tayo sa ngayon. Importante po maintindihan natin. Kaya naman kaibigan, bakit po mas mainam po ang covenant ito? Because today, Jesus has obtained a more excellent ministry. Now, the word excellent, it means superior, it means very good, extremely good, and first class. Yun po ibig sabihin ng excellent. Yung ministeryo ni Jesucristo ngayon ay mas mainam. Excellent ministry. Because Jesus today is the mediator or the go-between or the intercessor of this better covenant. Mas mainam po ito. Dahil sa panahon po ni Moises, wala po silang go-between or mediator. Ito po ay sa pagitan lamang ng Diyos at ng mga Israelita. Wala po silang mediator in those times. But today, we have a mediator in the person of Jesus. Siya po yung ating tagapamagitan. Ituloy po natin. Pag sinabi po natin mediator, it's the go-between, the middleman, or the intercessor of this better. Ano po ibig sabihin ng better? High quality, more attractive, favorable, effective, appealing, and useful covenant. Bakit? Because this covenant was established on better promises. Wow. So aalamin po natin ngayon sa ating episode para din po masagot, is sickness ever God's will? At ginagamit ba talaga ng Diyos ang karamdaman? Sabi nila, paminsan-minsan ginagamit ng Diyos sa mga sakit at karamdaman para maalaala daw po natin ang Diyos. Aalamin po natin. At pagyayamanin natin, ano ba itong enclave of grace? The new covenant of grace or the new covenant na far better than the old covenant system. So, napag-alaman po natin kanina na mas marami pong benepisyo meron po dito sa enclave of grace or the new covenant of grace. Number 2, mas mainam po ang bagong kasunduang ito na kinapapalooban po ng isang mananampalatayang kagaya mo dahil sa ilalim po ng enclave of grace or the new covenant of grace, ang mga pagpapala at biyaya pong ating nakakamit o natatanggap, ito po ay nakabase or contingent sa pagsunod or obedience ng ating Panginoong Jesus. Uulitin ko po, yung ating pong blessings and favors, yung ating biyaya ay nakakamit dahil pag sinabi po nating biyaya, it's undeserved. Ibig sabihin, hindi po tayo karapat-dapat. Unearned, hindi po natin binayaran, hindi po natin binili. Pag sinabi rin natin unmerited, hindi po ito nakamit dahil po tayo ay mabuti, mabait, or faithful, and even hindi tayo obedient. Kaya po ang tawag dito ay grace, G-R-A-C-E, undeserved, unearned, and unmerited favor. So ito po ay nakakamit ng isang mananampalataya sa ngayon because of the obedience of Christ. Dahil sa pagsunod ng ating Panginoong Jesus sa
kalooban ng Diyos Ama. Let's read in Romans chapter 5 verse 19b. So also by one man's obedience, many will be made righteous. So ang kagandahan po ng encov of grace or the new covenant of grace, ang blessing and favors po natin, nakamit po natin because of the obedience of Christ. Unlike sa old covenant system, ang kanila pong pagpapala at mga sumpa, take note sumpa, ay nakakamit po nila based on man's performance. Kung sila po ay nakasusunod sa kautusan ng Diyos, definitely sila po ay ganap na pagpapalain. Pero ito po ang nakakalungkot na katotohanan. Kapag sila po ay hindi nakasunod, hindi sila papaluin, sila po ay susumpain. Meron bang talata tungkol po dito, Brother Laverne? Meron po, it's found in Deuteronomy 11 verses 27 until 28. Take note, this is the old covenant system. Basahin po natin. Verse 27, the blessing if you obey the commandments of the Lord your God. Then verse 28, and the curse if you do not obey the commandments of the Lord your God. So malinaw po, sa ilalim po ng lumang kasunduang ito, or the law-keeping covenant of Moses, ang kanila pong blessings and curses was based upon the performance ng bawat tao. Kapag sila po ay nakasunod, sila po ay pagpapalain. Pero pag sila po ay hindi nakasunod, sila po ay susumpain. And take note, James chapter 2 verse 10 tells us, nagawa mo yung siyam, you missed one, you are guilty of all. Now, ano po ba yung mga blessings dito? Matatagpuan po natin para po makita ninyo at ma-distinguish po natin ano bang ibig sabihin ng blessing, ano bang ibig sabihin ng curses, para po merong distinction. Ngayon, yung mga blessings po, pwede nyo pong alamin at basahin in Deuteronomy chapter 28 verses 1 until 14. So, 14 po ng mga pagpapala ang nakalaan sa sino man na nasa ilalim ng lumang tipan kung kayo po ay makasusunod. Pero, ito ang medyo hindi kagandahang balita. Nakasulat din po sa Deuteronomy chapter 28 ang mga sumpa o curses. Ito po ay mula sa verses 15 until 68. 53 sumpa ang nakasulat po dyan. At tinawag po ng Diyos ang mga karamdaman or sicknesses bilang sumpa. So, wag mong tatawagin pagpapala ang mga karamdaman. Ngayon, para po matukoy natin, nasa naman dito, Pastor, ang mga sakit na binabanggit mo. Deuteronomy chapter 28, verses 22, verses 27 until 28, verse 35, and 59 until 61. So, God called sickness as a curse. So, huwag mong tawagin itong pagpapala. Dahil maraming Kristiyano pa rin po sa ngayon ang naniniwala na sicknesses daw po o sakit ay pangkaraniwan o binibigyan ng Diyos. Dahil meron ako nabasa one time. Sabi niya, minsan yung sakit at karamdaman ay ginagamit ng Diyos para ang tao daw po ay mapalapit sa Kanya or maalaala niya ang Diyos. And then they would give Exodus chapter 15 verse 26. Kapatid, hindi lang po ito yung verse na tumutukoy. Of course, ginagamit po at binigay po ng Diyos ang mga karamdaman para bilang punishment. Hindi po ito pagpapala. Ngayon, as a believer, kailangan po nating maunawaan, you must know how to rightly divide the word of truth. Importante po ito. Ito po ang paalala sa atin ni Apostol Pablo. In 2 Timothy chapter 2 verse 15, you have to know how to rightly divide the word of truth. Ang naghahati po ng wastong salita ng katotohanan, it's the cross of Jesus Christ. Because the cross made the big difference. Ang krus po, siya po ang dividing line in human history para po maunawaan po natin ang kaibahan ng lumang kasunduan sa bagong kasunduan. Para maintindihan po natin, this is called also the great divide. But Satan wants to hide the divide. Gusto po niyang takpan sa iyong mga mata para hindi mo maunawaan ano po ang malaking ginawang kaibahan ng krus para maihiwalay ang lumang tipan o lumang kasunduan sa bagong kasunduan. At ng bagong kasunduan po, kagaya po na ating pinapaalala kanina, ay naisakatuparan na bigyan ng kapangyarihan sa kamatayan ng ating Panginoong Jesus sa krus ng Kalbaryo. Hebrews 9 verses 15, 16, and 17. So, importante po maintindihan natin because God works through covenants. Kumikilos po ang Diyos base sa kanyang pakikipagkasunduan. And you would say, Brother Laverne, in Exodus 15:26, malinaw dito na ang Diyos binigyan niya ng sakit ang mga Israelita. Of course, this is true.
God smote His people in the Old Covenant. These were not God's blessing. Hindi po ito pagpapala. Ginamit po niya ang mga karamdaman under the Old Testament bilang mga sumpa. God did use sicknesses in the Old Testament as punishment. Dahil kagaya po ng pinag-usapan natin, ito po ang kanilang kasunduan. Ito yung kanilang covenant. If they would obey the commandments of the Lord according to Deuteronomy 11 verse 27, sila po ay pagpapalain ng Diyos. But in verse 28, kung kayo po sa ilalim ng kasunduan ito, ilalim ng lumang tipan ay hindi po kayo nakasunod, kayo po ay susumpain. Kaya po tapat ang Diyos sa kanyang mga pakikipagkatipanan. Ngayon, ang tao po ay hindi po siya makasunod. Samantalang ang Diyos po ay tapat sa kanyang pakikipagkasunduan sa Diyos. Pero alam po niya na hindi po kakayanin ng tao ito. Kaya naman, gumawa po siya ng isang mas mainam na tipanan. At ito nga po yung end of grace or the new covenant of grace established upon the death of Christ on the cross. Now, maintindihan po natin na ang end-cove na pinag-uusapan natin or the end-cove of grace or the new covenant of grace was established upon the death of Jesus, and of course, rock-solid covenant because this was a covenant between, I should say, this is a covenant between God the Father and His beloved Son. Kaya matibay na matibay po ito. At ito po ay nakatuntong sa mas matitibay na mga pangako. Ngayon, isa-isahin po natin bilang pagbabalik tanaw din sa ating mga pinag-usapan at para patotohanan na hindi po kalooban ng Diyos na bigyan ka ng sakit sa ngayon, ng maging pamamagitan niya ito para ikaw ay mapalapit sa Kanya. Una, pinag-usapan natin last Tuesday na in Isaiah 53 verse 4, on the cross, Jesus bore your sicknesses. Now, yung word po na sicknesses in Hebrew, it means kauli. Ibig sabihin, diseases. Lahat po ng iyong mga karamdaman at sakit, and He carried our pains. Makobi in Hebrew, it means yung ating afflictions. Why? Ibig sabihin, lahat po ng ating karamdaman, inangkin po at ibinunton ng Diyos sa katawan ng ating Panginoong Hesukristo. Nang sa gayon, hindi na po natin maranasan at makamit po natin ang tunay na kagalingan. That's Isaiah 53 verse 4. Pangalawa, sa krus din ng Kalbaryo, on the cross, Jesus has redeemed us from the curse of the law. Dahil ayon po sa ilalim po ng kautusan o yung law-keeping covenant ni Moses, kapag ang tao po sa ilalim ng kasunduang ito ay hindi makasusunod sa ipinag-uutos ng Diyos, ito po ay may kaakibat na sumpa. Pero this is good news. Jesus on the cross, He has redeemed you from the curse of the law. Galatians 3:13. Basahin po natin. Christ has redeemed us from the curse of the law, having become a curse for us, for it is written, cursed is everyone who hangs on a tree. Now in verse 14, the same chapter, Galatians 3, meron pong pangako kung bakit po kinakailangan pong ipako ni Kristo sa krus ng Kalbaryo. Ito po ang pangako sa atin in verse 14 of Galatians chapter 3, that the blessing of Abraham might come upon the Gentiles in Christ. Tayo po ang tinutukoy. That we might receive the promise of the Spirit through faith. Now, ito po ang ilan pa sa mga kagandahan at kapangyarihan at pangako isa na katuparan po ng Panginoong Jesus at sa katuparan nga po ang end of grace. In 1 Peter chapter 2:24, tingnan niyo po napakaganda mga pangako ito. Who Himself bore our sins in His own body on the tree, that we, having died to sins, might live for righteousness, by whose stripes you were healed. Now, take note of this. At dito na po tayo magtatapos. Forgiveness and healing are parts of the atonement that Christ provided for us. Ulitin po natin. Forgiveness, kapatawaran, and healing, paggaling o galingan mula po sa karamdaman are parts of the atonement of Christ that were provided for us. So sa krus ng Kalbaryo, hindi lang po yung mga kasalanan natin ang pinatawad. Even ang lahat ng ating mga karamdaman, including the 2019 nCoV, ARD, acute respiratory disease, according to World Health Organization. Inangkin po ng Diyos lahat ito at binuntun niya sa kanyang bugtong na anak. So ang solution for tonight, dahil naiintindihan po natin na hindi lang pala ang kasalanan ang dinil ng Diyos sa krus ng Kalbaryo.
pati po yung ating lahat ng mga karamdaman and afflictions and infirmities and diseases, ibinunto ng Diyos sa katawan ng ating Panginoon Jesucristo. Now, kaibigan, the question, is sickness ever God's will? Naniniwala ka ba? Totoo ba na minsan yung sakit at karamdaman ay ginagamit ng Diyos para maalala mo siya? O ginagamit ba ito ng Diyos para ikaw ay sa Kanya'y mapalapit at lumapit? Now, kung patuloy po kayong naniniwala na ito po ay pamamagitan ng Diyos at ito po mga nangyayari po sa paligid natin ay kalooban ng Diyos, tatlong bagay po ang gusto ko pong iwan po sa inyo. Number 1, ikaw ay nananatili pa rin sa ilalim ng lumang tipan. Kung ikaw ay nasa ilalim ng lumang tipan, ito po ang mabuting balita. Kung ikaw ay makasusunod sa mga ipinag-utos ng Diyos, laan niya sa iyo ang kanyang mga pagpapala. Pero ito naman po ang hindi kagandahang balita. Kung kayo po ay hindi makasusunod, isa lang. Sabi po ng James chapter 2 verse 10, nagawa mo yung siyam, you missed one, you are guilty of all. At ikaw ay susumpain. At ang mga sumpa po, pwede mo mabasa sa Deuteronomy chapter 28 verses 15 until 68. Ikalawang punto, kung naniniwala ka na ginagamit ng Diyos ang mga karamdaman at sakit para ikaw sa Kanya ay mapalapit at lumapit at maalala mo siya sa mga panahong ito, kaibigan, ikalawang punto, tila walang kabuluhan sa iyo kung bakit ibinigay ng Diyos si Kristo na siya po ay isilang, magdusa at mamatay sa krus ng Kalbaryo. Ang kanyang pagdurusa at kamatayan ay tila wala pong epekto sa inyo dahil patuloy po ninyong hindi kinikilala ang krus. Muli pong pinag-usapan natin kanina, the cross was the dividing line in human history para po maintindihan natin ang difference ng Old Covenant system sa New Covenant system. Dahil ayon po sa Galatians 2:21, I do not set aside the grace of God, for if righteousness comes through the law, then Christ died in vain. Kung patuloy pong ibibigay ng Diyos ang mga sakit bilang punishment sa mga tao sa ngayon, ay tila wala pong kabuluhan ang bagong kasunduan sa pagitan niya at ng kanyang bugtong na anak. Ikatlong bagay, sadyang hindi mo nauunawaan ang ebanghelyo ni Kristo. Sadyang hindi mo alam ang gospel. At yun po ang nakakalungkot. But kaibigan, dalayan ko po sa ating episode for tonight at alam ko nasagot na po yung ating katanungan. Is sickness ever God's will? Hindi po. Wala po sa vocabulary ng Diyos na ibibigay niya ito sa iyo. Bakit? Ibinigay niya sa iyo si Kristo para angkinin ni Kristo lahat ng ating karamdaman doon sa krus ng Kalbaryo. Isaiah 53 verse 4, including the 2019 NCOV. And this is the gospel. The NCOV of grace was established upon the death of Christ on the cross. Ito po ay isinilang na isa katuparan na yung NCOV of grace or the New Covenant of Grace. At ito po ay nangyari sa krus ng Kalbaryo. Kaya naman sabi ng Isaiah 53 verse 5, but Jesus was wounded for our transgressions. He was bruised for our iniquities. The chastisement for our peace was upon Him, and by His stripes we are healed. Now, as we end, take note of this. Importante po ito. Forgiveness and healing are parts of the atonement of Christ. At ito po ay provided lahat po sa krus ng Kalbaryo. And that's why today makatatayo po tayo. Since you are part of this NCOV of grace, the New Covenant of Grace, buong confident kang tinatayuan mo, Lord, thank you that my sins were forgiven, past, present, and future. At hindi lang po yun, nananampalataya ka na walang kapangyarihan sa iyo ang 2019 NCOV. Why? Dahil po ito po ay pinagbayaran na inangkin na po sa katawan ni Kristo doon sa krus ng Kalbaryo at wala nang dahilan para maranasan mo ito. Dahil kapag iniisip mo, dinideklara mo mga katotohanan ito, you are giving so much value. Binibigyan mo ng balor ang pagpapakasakit ng ating Panginoong Jesus sa krus ng Kalbaryo. At ito po ay nagbibigay ng wawalhati sa ating Diyos Ama. Kaibigan, thank you for joining me dito yan sa ating devotion time. Of course, atid sa inyo ng programang SOULution. At muli po sa ating pagtatapos na ating mga pinag-uusapan ngayong linggong ito, nais kitang imbitahan tayo po ay dumulog at magpasalamat sa Diyos. At dalayan ko po na nagbigay po ng linaw sa atin at nagbukas sa ating kamalayan ang mga katotohanan kung bakit meron pong NCOV of Grace or the New Covenant of Grace.
na panghahawakan po natin. Ito po ay isang pangako na naitatag sa mas mabubuting mga pangako dahil ito po ay sa pagitan ng Diyos at ng kanyang bugtong na anak na si Kristo. Kaibigan, samahan niyo po ako, tayo po ay dumulog at manalangin. Aming Ama, maraming salamat po sa ibinigay mo sa aming katotohanan mula po sa aming mga pag-aaral at pagtalakay nito mga nakalipas na linggo. Salamat o Diyos at dalayan ko po na maging dahilan na aming mga pag-uusap, aming po kaibigan na nanonood sa ngayon. Patuloy po niya maunawaan ang kahalagahan ng krus na siya pong naghahati sa pagitan ng lumang kasunduan at ng bagong kasunduan. At salamat Ama dahil ibinigay mo sa amin ang iyong bugtong na anak na si Kristo upang isakatuparan sa kanyang kamatayan ang isang ganap at lubos na magandang kasunduan sa inyong pagitan. At dahil po doon, hindi lang po ang kapatawaran ng aming mga kasalanan, ang aming mga naranasan, kami mga nanampalataya sa mga tinapos na gawa ni Kristo. Because Panginoon, kaalinsabay po dyan, ay inangkin na rin po na aming Panginoon Jesucristo ang lahat ng karamdaman sa kanyang katawan, including the 2019 NCOV. At Panginoon, kinikilala po namin mula po sa aming mga pinag-usapan ngayong gabi na wala na pong dahilan para kami po ay maangkin po namin ang karamdamang ito dahil kinikilala po namin. Minsan ay inangkin na po ito na aming Panginoon Jesus sa kanyang mga katawan. Kaya naman wala pong armas na magtatagumpay laban sa amin ng Diablo dahil kami ay na kay Kristo. Ama, maraming salamat po sa iyong mensahe sa amin sa buong isang linggo ito. At lahat po ng papuri, luwalhati at pagsamba ay laan lang namin para sa inyo. Po aming samot panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. Yes, maraming salamat po sa inyong patuloy na panonood. Tayo po ay nasa huling bahagi na ating programa at isa na naman pong edisyon ng programang SOULution ang sumainyo ngayong linggong ito. At muli po, ito nga po ang programa kung saan ay hatid ay tugon sa ating bawat tanong. And this is SOULution, your grace-based devotions, of course, with me, your host, Verne. Ako po ay nagpapasalamat sa loob ng 3 araw na ako po ay sinamahan at nakipag-aralan at patuloy po tayong matuto sa mayamang kapahayagan ng Ebanghelyo. Kaya naman po, tayo po ay magbabalik on Tuesday next week. Dahil bukas, Friday, Saturday, Sunday, and Monday, pansamantala po muna tayong hindi mapapanood. Pero napakabuti po ng Diyos na nanagana po ang kanyang kanyang Ebanghelyo at tayo pong mga nag-aaral na bubuksan natin kamalayan sa mga katotohanan ito. So, patuloy po natin ang kinin at pwede niyo pong balik-balikan yung mga pinag-usapan at pinag-aralan natin ngayong linggong ito. Ang panghawakan po natin na hindi po tayo ay magkahamali kapag nauunawaan po natin ang yaman ng mga tinapos na gawa na ating Panginoon sa krus ng Kalbaryo. At dito nga po nagsimula at naisakatuparan ang tinatawag na NCOV of Grace or the New Covenant of Grace. Wow, maraming salamat po. At syempre, bago tayo matapos, gusto ko muna po kayong imbitahan na tuwing Sunday morning, 9:30, pwede niyo po kaming samahan dito po sa aming church. Ito po yung aming address, SOULution Grace Church. At kagalahan po namin na kayo po ay makasama, makajamming at makasalo po natin, patuloy po natin pag-usapan ng yaman na Ebanghelyo ng ating Panginoon at samahan po kami sa ating pagpupuri sa kabutihan at katapatan ng ating Diyos. Muli po, 9:30 in the morning every Sunday. Ito po yung aming address, SOULution Grace Church. Kagalahan po namin na kayo po yung aming makasama tuwing linggo. At yun po ang puso po talaga ng bawat isa po sa aming church. At salamat po. Ngayon pa lang, pinapasalamatan na namin kayo. At gusto na namin kayo makajamming. And of course, bilang pagtatapos, gusto ko rin pasalamatan ang ating technical director, ang ating Kuya Aves. Maraming salamat. And of course,
Maraming salamat po sa inyo dahil sa 3 araw po ngayong linggong ito ay patuloy kang tumutok at nanood sa ating programa kung saan ay hatid ay tugon sa ating bawat tanong. And of course, once again, this is SOULution, your grace-based devotions, of course, with me, your host, Verne. At bilang pagtatapos, nais ko pong iwan sa inyo ang napakayamang talata mula sa 3 John chapter 1 verse 2. Beloved, ikaw yan. I wish above all things that you may prosper and be in health, even as your soul prospers. Bye!